Welcome back to my channel, Kapwa. Sa video ito, Kapwa, ay aking ituturo sa inyo kung paano mag-register sa GoEXTRA90 gamit lang po ang GlobeOne app. So ngayon, Kaps, meron na po tayong GlobeOne app. I-click ko lang po at mag-login sa aking GlobeOne app. Yun. Logging in. Loading pa, Kaps. Loading. Next. I-exit lang natin. Ngayon, Kaps, andito na tayo sa loob ng GlobeOne app. Kasi registered naman tayo dito sa GlobeOne app. May account na tayo. Yung ating gagawin, Kaps, ay i-click lang po natin yung offers. Dito na makikita natin sa bottom part ng app. Offers. Click lang natin yung offers. Ayun. Nandito na tayo sa offers page ng GlobeOne app. So, makikita po natin itong exclusives, go-offers, at iba't iba pang offers ng GlobeOne app. So, yung ating i-click dito, Kapwa, ay itong button ng exclusives. So, remember, Kapwa, dapat po ay may sapat po tayong balance para makapag-register sa GoEXTRA90, Kapwa. So, sa akin po, Kaps, ay may 17 pesos pa akong balance. So, you need to have at least 90 pesos in your account para ma-avail natin yung GoEXTRA90. Scroll down para hanapin po yung GoEXTRA90 dito sa app na to. So, ito, Kaps, andito na. GoEXTRA90, Kaps, ay meron na siyang 8 gig data for all sites or for all apps. So, pwede natin ma-access kahit anong apps. At maliban dyan sa 8 gig data, Caps, ay meron tayong unlimited text to all networks, Unli Calls Globe or TM, 1 gig GoWIFI Access. So, sulit na sulit, Kapwa, yung ating promo registration pag ito yung i-avail natin kasi halagang 90 pesos na valid for 7 days. So, laging tatandaan, Kapwa, na dapat meron tayong at least 90 pesos sa ating account para makapag-register. So, if I have 90 pesos in my account, I just click this button, get this, and sa akin po, Kapwa, ay wala po akong sapat na load. Ito po yung nag-pop out na hindi sapat yung load ko. So, if you have 90 pesos in your account, Kapwa, so pwede na tayo makaproceed. I-click lang natin yung buy, yung get this, and mag-proceed na yung promo registration. So, sana po, Kapwa, ay may natutunan tayo sa video ito. And don't forget to subscribe to my channel, Kapwa. Like and share po, Kapwa. Sana po ay supportahan niyo ako, Kapwa. Maraming salamat po. Stay safe po, Kapwa. Until our next video. God bless, Kapwa.